Detalye sa pagkapanalo ni Catriona Gray sa Cyber Libel Case vs. Bulger Editor and Writer. Nanalo si Catriona Gray sa kasong libelo na kanyang isinampa laban sa isang entertainment editor at manunulat noong 2020. Ibinahagi ng kanyang abogado. Si Atty. Joji Alonso, ang magandang balita sa pamamagitan ng isang Instagram post noong biyernes. Kasama ng anunsyo ay ang litrato ng desisyon ng Regional Trial Court. Ang mga nahatulan ay sina Janice Navida, ang editor ng Bulger, at Mel Balianera, isang reporter. Ang dalawa ay natagpuang, guilty beyond reasonable doubt, at nahatulan ng hindi bababa sa anim na buwan at isang araw na pagkakakulong. Sa wakas, matapos ang apat na taon, natapos na ang mga kasong libelo at cyber libelo na isinampa ni Miss Universe 2018, Catriona Gray pahayag ni Alonso, na tinawag din ang resulta bilang isang moral victory. Isinampa ni Catriona ang kaso laban kina Navida at Llanera noong 2020 matapos lumabas ang isang pekeng topless na litrato niya na inilabas ng bulgar at kumalat sa online. Ang insidenteng ito ay naging dahilan ng malaking kontrobersya at naging matinding usapan sa social media. Ang pagkapanalo ni Catriona sa kasong ito ay hindi lamang tungkol sa personal na paghahanap ng katarungan kundi pati na rin sa pagpapakita ng kanyang determinasyon na ipaglaban ang kanyang dignidad. Bilang isang kilalang personalidad, naging mahalaga para sa kanya na hindi palampasin ang ganitong klaseng paninirang puri. Sa kanyang mga pahayag, na ipahayag ni Catriona ang kanyang pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya sa laban na ito ang kanyang tagumpay ay nagbigay inspirasyon sa marami na labanan ang mga maling akusasyon at paninira, lalo na sa mga public figures na madalas na target ng mga maling impormasyon. Maraming mga taga-suporta at tagahanga ang nagbigay ng mga mensahe ng suporta at pagbati sa kanya matapos ang desisyong ito. Ipinakita ng kanyang pagkapanalo na ang hustisya ay maaaring makamit. Kahit na sa kabila ng mga hamon at pagsubok, ang kanyang karanasan ay nagsilbing paalala sa lahat ng mga tao, lalo na sa mga media practitioners, tungkol sa responsibilidad at etika sa kanilang trabaho. Mahalaga ang pagiging maingat sa mga impormasyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa buhay at reputasyon ng ibang tao. Ang desisyon ng hukuman ay nagbigay din ng mensahe na hindi katanggap-tanggap ang pamimintang at paninira. At may mga legal na hakbang na maaaring gawin ng sino man na maging biktima ng ganitong sitwasyon samantalang natapos ang kaso. Ang laban ni Catriona ay hindi lamang para sa kanyang sarili kundi para rin sa mga tao na naging biktima ng mga maling akusasyon at paninirang puri. Ang kanyang pagkapanalo ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaroon ng katatagan at lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok ngayon matapos ang tagumpay sa kanyang laban. Mas napatunayan si Katrina sa kanyang mga proyekto at adbokasiya. Patuloy siyang magiging inspirasyon sa maraming tao, lalo na sa mga kababaihan, na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at dignidad. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng liwanag sa mga isyu ng libelo at cyberlibelo na nagiging lalong mahalaga sa mundo ng social media at digital na impormasyon. Ang kanyang tagumpay ay isang hakbang patungo sa mas makatarungang lipunan kung saan ang bawat tao ay may karapatan sa kanilang reputasyon at pagkatao.